Ito. Amen. Praise the Lord. Magandang gabi sa ating lahat. Ito na naman tayo sa programa, ang Tinig ng Pag-asa, na kung saan ay tayo ay nag-aaral ng salita ng Diyos. At ito isa sa napaka-importanting bagay na dapat na ating ginagawa, lalo na sa mga panahong ito. Kaya naman mga kapatid, kamanggagawa sa ubasan ng Panginoon at sa aking mga kasama sa iba't ibang lugar. Nawa ay tayo ay pagpalain ng Panginoon sa ating pumapag-aaralan. Maabot nyo ang karangalan para sa ating Panginoon. So, sa gabing ito, sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral ng salita ng Diyos, no, dito po sa isang aklat, no, na sinulat po ni Apostol Pablo, na pinamagatan po nating Living in Harmony. Napakaganda po nito mga kapatid. No? Kaya naman sama-sama po tayong tumuhay sa salita ng Diyos. Ngunit bago po yun, tayo po ay dumulog sa ating Panginoon sa gabing ito upang patuloy tayong gabayan ng Diyos sa ating pong pag-aaral. Dakilang Diyos sa pangalan ni Jesus, kami po Panginoon ay patuloy na nagpapakumbaba sa iyong harapan. Lord, inaamin namin Panginoon na apart from you, we can do nothing. Lord, kami po ay nagkulang, nagkamali, kaya to Diyos, patawarin mo kami. Kami po ay punin mo, Diyos, sa gabing ito ng iyong mga salita. Pagpalain mo nga po, Panginoon, ang lahat ng ito. Maging ang iyong lingkod, O Diyos, ay maging tagapagsalita mo lamang. At ikaw, O Diyos, ang patuloy na maparangalan sa amin pong mapag-aaralan sa gabing ito. Salamat po, Panginoon. Gabayan mo kami, Holy Spirit. Ikaw ang patuloy na maging tagapagturo at tagapagpaalala. Be the programmer of this subject. Maraming salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. At tayo nga ay naririto sa pagpapatuloy ng ating serye ng pag-aaral ng salita ng Diyos. Sige po, sama-sama po nating basahin ang sinasabi po sa aklat ng unang Korinto, kabanatang 1, talatang 10, o 1 Corinthians chapter 1, verse 10. So I'm reading on the version of New King James Version. Sabi ni Apostol Pablo, "Now I plead with you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you will speak the same thing, and that there be no divisions among you, but you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment." Ang Diyos ang magpapala ng kanyang salita sa gabing ito. I want you to understand, mga kapatid, no? Ito pong verse na ito, actually ito pong passage na ito, mga kapatid, ay kung babasahin nyo pa sa umpisa, ito ay pinuri po ni Apostol Pablo ang iglesia ng Corinto. Ano po? But along the way, no, meron po siyang apela. Sabi niya, "Now I plead with you, brethren." Makapansin nyo po, no? Sa Tagalog po, ay nakikiusap siya sa mga kapatiran ng Corinto, no? At ginamit niya pa rito yung by the name of our Lord Jesus Christ, no? At alam niyo mga kapatid, no, pag si Apostol Pablo po ay nagsasalita patungkol po sa kanyang sarili, lagi niya pong sinasabing sa aking pananaw o sa aking pagkaalam. Pero kung babasahin niyo po ito, mga kapatid, po sa verse 1 pa lang, sinabi niya, "I, Paul, the apostles of God," binabanggit niya agad, no, na siya po itinawag ng Diyos bilang apostol. At dito nga po, no, binibigyan niya po ng apela, no? Ang isang bagay na nangyayari po, no? Sabi niya nga doon, mapapansin niyo, sabi niya, "And that there be no division among you." Why? No, kasi pag tiningnan mo po yan sa mga susunod na verse po diyan, no, ay sinabi po diyan ni Apostol Pablo yung patungkol po kung bakit po siya umaapela. Sa verse 12 po, no, binanggit po yan. Sabi niya, "Now I say that each of you, I am of Paul." Ayan, nagkakaroon po sila ng division dyan. Kay Pablo ako, kay Apollos ako, no? Kay Kristo ako. Yan ang sinasabi niya. Yan ang dahilan kung bakit niya po nabanggit ito. "That now I plead with you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ." Okay? Now, ang pinag-uusapan po natin sa pag-aaral natin sa series ito, mga kapatid, ang title po nito is Living in Harmony. Okay? Sa ibang version po, nakalagay po dyan, that you may live in harmony. Ngayon, tanongin natin, mga kapatid,
Ano po ba ibig sabihin ng living in harmony? In biblical perspective, in biblical perspective po, titingnan natin dito, okay? Ano po ba ibig sabihin ng living in harmony? No? In biblical perspective. So, living in harmony means creating peaceful and positive relationship. Understanding and respecting differences. And working together toward common goals, fostering a balanced and fulfilling environment. So, ang ibig sabihin ng living in harmony, okay? No? Ang ibig sabihin po yan, yung sabing creating a peaceful and positive relationship. So, gagawa ka, ikaw mismong lilikha ng positibong relasyon o pakikipagrelasyon. Understanding and respecting differences. So, uunawain at re-respetuhin ang pagkakaiba-iba. So, sa iglesia pong ito, mga kapatid, ito pong binabanggit ni Apostol Pablo dito po sa Corinto. Ito po ay dito po sa Corinth, no? Dito po sa Church of Corinth, marami po silang nangyari dito ng pagkakaiba. Kaya nga po, diyan madalas po nagkakaroon ng division. Also in the church today, marami po nagiging division. Kaya dapat we should understand how to live in harmony. So sabi ni Apostol Pablo rito, no, now I plead to you. I plead with you. So umapila po si Apostol Pablo sa mga taga-Korinto. And at present, that word is also reflecting unto us. Kasi marami pong nangyayari ngayon, mga kapatid, sa loob po ng iglesia, nagkakaroon po ng pagkakakanya-kanya, pagkakampi-kampi. Dito ako kay ano, dito ako kay ano. No? Minsan pa nga nangyayari kapag ang preacher ay hindi niya gusto, ay hindi mo na ako dadalo kasi ang magtuturo ngayon si Juan. Okay? So makikita natin dito na sa pagganong pamamaraan, nagkakaroon na po ng division. Kaya nga po sabi, living in harmony means creating peaceful and positive relationship. Mapayapa at positibong relasyon. Nakikita niyo po? Creating. Lilikha ka. Ikaw mismo. Whatever you are in the church, ano man ang posisyon mo, kay pastor ka, kay leaders ka o workers of the church, kahit na ikaw ay nasa music, kahit na ikaw ay nasa ushering, you should create a peaceful and positive relationship to be able to live in harmony. Amen po ba? Okay? And understanding and respecting differences. Church, alam niyo, sa loob po ng iglesia, iba-iba po ang ugali ng tao. Iba-iba po ang ating mga pinagdaraanan. Iba-iba po ang ating mga pinanggalingan. At iba-iba rin po ang kultura ng ating kinalakihan. Sa environment, even inside our house, iba-iba po. So we should respect. So isa po sa living in harmony is understanding and respecting differences, and of course, and working together towards common goal. Now, ang tanong po, mga kapatid, so ang title po ng pag-uusapan natin sa gabing ito is living in harmony. In biblical perspective po, anyway, once in a biblical perspective, pwede rin po natin i-apply ito in our secular life. Kahit po sa community, pwede rin po natin itong i-apply kasi once it came from the biblical perspective, nako sa labas po talaga namang napaka-effective ito. Okay? Now, the thing is, ang tanong ko, what the Bible says about living in harmony? Ulitin ko po, what the Bible says about living in harmony? So yung pong first na pinag-uusapan natin, dyan lang po tayo. Iikot lang po tayo dyan, mga kapatid. Pag-aralan po natin maigi ito. Kasi po dito, no, mapapansin nyo po dito, meron pong word dito na singular and plural. Pinagtabi po yan. No? Tiningnan ko po sa ibang version, kahit po sa Tagalog. Ganun pa rin po ang kinahinatnan.
Okay? Yan sabi niya ganon. Mapapansin niyo po, sabi niya, now I plead with you. Right? So ito po ay singular. You, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all, ito plural po ito, speak the same things, that and that there are no good divisions among you, but that you be perfectly joined together. Mapapansin niyo po ito mga kapatid, yung pong yung adjective, no, at saka yung verb, noun po. Nakita niyo po dito, pag-aralan niyo po maigi itong word na to. But anyway, what the Bible says about living in harmony. Dito po sa biblical perspective, yung binabanggit natin kanina, ulitin ko po, living in harmony means creating peaceful and positive relationship, understanding and respecting differences, and working together toward common goals, fostering a balanced and fulfilling environment. Okay? Mamaya didiinan ko po ng konti yung mga iba dyan. So, dadaanan na po natin yan. Now, what the Bible says about living in harmony, number one, sabi ko doon, no? Living in harmony emphasize building relationship. So, number one, building relationship. Okay? Living in harmony emphasize building relationship. Okay? So, yung building relationship po, mga kapatid, isa to sa binabanggit ni Apostol Pablo, no? Na dapat tayo po ay mamuhay, no? Na tayo po ay namumuhay in harmony, harmonious life with others, with brethren. So, paano mangyari yon? First, we have to build a relationship. Okay? Ano pong relationship yung i-build natin? Accordingly, sabi pong ganon, creating peaceful and positive relationship. Okay? Kasi meron pong relation na hindi po peaceful. Okay? Meron pong relation na they are on war. Meron pong relation na they are on chaos. So ang binabanggit po dito is peaceful and positive relationship. Okay? So gusto ko lang pong ulit-ulitin mga kapatid that this thing is the word ng Panginoon sa atin. And building relationship must build a peaceful, payapa, mapayapa at positibong relasyon. Now, ang sabi po ni Apostol Pedro in 1 Peter chapter 2 verse 17, honor all people. So mapapansin niyo po ito, no? To create a peaceful and positive relationship, sabi ni Peter, ni Apostle Peter sa 1 Peter chapter 2 verse 17, honor all people. So meaning to say, wala kang isasantabi. Wala kang i-accept. All people love the brotherhood, fear God, honor the king, submission to master. Nung nakaraang linggo, nabanggit po ni Pastor Dong o Pastor Joseph Elorde yung about submission to your superior. And that is the word of Apostle Peter in this verse. Sabi niya, submission to master. Honor the king. Okay? Love the brotherhood, honor all people. Amen po ba? So, ibig sabihin nito mga kapatid, in creating peaceful and positive relationship, you must honor all people. Lahat ng tao. Sa loob ng church, sa loob ng iglesia, pahalagahan mo, igalang mo ang bawat tao, bawat kapatiran. Hindi porque hindi siya leaders or hindi siya workers of the church, just an ordinary attendee, no? Yung kahit na nga po yung simbawe, alam niyo po ba yung simbawe? Ha?
Yung pagsimba after uwi. After simba, uwi. Simba, uwi. Yun, mga ganun. Sabi ganun, honor all people. Lahat po ng tao. At binigyan din dito yung love the brotherhood. Ang mga kapatiran, the brethren. Fear God. Magkaroon ka ng takot sa Diyos. Why? Bakit binanggit ni Apostol Peter yung fearing God? Kasi once you fear God, you will remember what God says. Di ba? Sabi nga po ng Proverbs, di ba? Chapter 1, if I'm not mistaken, chapter 1, verse 7, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. So once you have fear on God, you will remember, kasi sabi nga, magkakaroon ka na, is the beginning of wisdom. What the Lord says about honoring people, about creating peaceful and positive relationship. Kapag may takot ka sa Diyos, maalala mo yung sinabi ng ating Panginoong Yesus doon sa dalawang pinakamahalagang utos. Sa Mark chapter 10, no? Nasabi doon, no, yung pangalawa, sabing ganoon, mahalin mo ang iyong kapwa. Love your neighbor as you love yourself. When you love your neighbor, you are honoring your neighbor. Yung neighbor, hindi po yun yung kapitbahay. The neighbor is the people around you. The people around us. And that's the neighbor. Dahil sabi ng Panginoon, love your neighbor as you love yourself. So love your neighbor as you love yourself. Kung paano mo mahalang yung sarili, ganun din sa kapwa mo. And that's what Apostle Peter wants to say. Honor all people. How much you love yourself, dapat ganun din po sa kapwa mo. Amen? Amen? So, pag ginawa mo ito, you are creating a peaceful and positive relationship. No? Kaya nga po, living in harmony, emphasis, building relationship. Okay? So once you honor the people, all people, no, that surround you, you are creating a relationship. No? You are building a relationship. Honor the brotherhood. Honor the king. Submission to masters. And that is the one part of living in harmony. No? Yung living in harmony, yung sabi nga, creating a peaceful and positive relations. That is the one part. That's why we should honor all people. Hindi lang po yung mga kapatiran natin. Hindi lang po yung mga brethren inside the church, but also the people outside the church. Kasi mas sila ang nangangailangan po ng positive relationship. Amen? And we are the one who will create those positive relationship. Tayo po. Tayo ang inatasan ng Panginoon. That's why sabi po ni Apostol Pablo, if we notice the word, sabi niya, now I plead with you. Paul is pleading. God is pleading with us to live in harmony. And number one, to live in harmony in the biblical perspective, building relationship. Diba? Mapapansin nyo mga kapatid, ang mga apostol ng Panginoon, although magkakaiba-iba po sila ng kulturang kinalakihan at iba-iba po sila ng naabot. Si Matthew, sa panahon natin ngayon, kung atin pong itutulad, si Matthew is a accountant. Diba? Tax collector po siya. Peter is a fisherman. Diba? And Paul is graduated
in the school of Gamaliel. Tapos yan ang pag-aaral. Mapapansin niyo po yung kultura nila. Pinalakihan nila, ano yung kanilang ginagalawan. But then again, when they build a relationship, start building relationship, they works together, and there is a they live in harmony. Okay? Living in harmony is creating a peaceful and positive relationship. That's the number one goal we should. Para makapamuhay tayo in a harmonious life, we should build relationship. No? Wala yung yung sinasabi nga ni Apostol Pablo na that they may know divisions, no? That there be no divisions among you. Walang division. Walang pagkakanya-kanya. Hindi ako kay Hindi ako kay Juan. Diba? Kay Apollos ako, kay Pablo ako, kay Kristo ako. No. Kasi there's only one way we should understand. Na kahit na bali-balig ta rin natin ang mundo, there's only way for us to be with God forever. That's only our Lord Jesus Christ. Amen? Building relationship. So living in harmony emphasize building relationship. Yan sabi ni Apostol Pedro, honor all people, love your brotherhood, fear God, honor the king. And secondly, sabi po doon, living in harmony means creating peaceful and positive relationship, understanding and respecting differences. Secondly, understanding and respecting differences. So, maunawaan natin at respetuhin natin yung pagkakaiba-iba po natin. Okay? Hindi kasi tayo tinawag ng Panginoon na pare-pareho. Kasi maaring ikaw ay nasa part ng kamay sa body of Christ. Maaring ang isang kasama natin ay nasa paanan sa body of Christ. Yung isa naman ay tinawag ng Diyos sa body of Christ para sa ulo ng body of Christ. So we should understand and respect differences. Meron po tayong mga differences sa buhay natin. Meron tayong pagkakataon na hindi tayo nagkakatugma ng ating pananaw. But number two, we should understand and respect differences. No? That is the one way of creating or living in harmony. No? Para maging harmonious ang pagsasama, we should understand and respect differences. No? Alam niyo sa loob ng church, ako as a pastor, I experienced this eh. Sa loob po ng church, meron po mga tinatawag na, totoo po ito, may mga tinatawag po na balat sibuyas. Meron namang tinatawag na walang pakialam. Meron namang masayang kausap. Meron namang tama namang kausap pero pagtalikod, mamaliin ka na. So there's a lot of people inside the church. And that's what we call the differences. May pagkakaiba-iba po tayo. Pero dapat nating unawain ang mga bagay na ito sa loob po ng iglesia, lalong-lalo na po, no, sa ating magkakapatid sa katawan ni Kristo. Amen? Maaring ikaw hindi ka tinawag ng Panginoon to preach the gospel of God. Maaring hindi ka tinawag ng Panginoon para mag-lead ng isang group. But God has called you in a different way. So may differences na kagad. Kahit na po sa mga leadership. Kahit na nga po kami mga pastor eh. Iba-iba po ang approach namin sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Bakit? Yung po yung differences namin. Merong malumanay,
merong talaga namang napaka-jolly magturo, meron namang seryoso. Kasi yun ang calling eh. And we should understand and respect. Napakaliwanag po nito mga kapatid. Understanding and respecting differences, it involves recognizing and valuing the unique perspective, belief, and experiences of others even when they differ from our own. Uulitin ko po. It involves recognizing and valuing the unique perspective, belief, and experiences of others even when they differ from our own. No? Kahit na po kakaiba siya sa atin. Kahit na po iba po yung galaw niya. Sabi ko, it involves recognizing and valuing, pagpapahalaga. Dapat po ma-recognize mo, maunawaan mo, at pahalagahan mo. No? The unique perspective, belief, and experiences. Diba kailangan po pinapahalagahan natin ito? Kinakailangan po nire-respect natin. Okay, sige, nire-respeto ko yan. Kasi alam nyo mga kapatid, once na tayo po ay sumasalungat, no? We didn't respect, we didn't recognize, we didn't value the unique big perspective and belief. Hindi natin to recognize, hindi natin to we don't understand it, we don't respect it. Ano mangyayari? Magbabanggaan. And eventually, magkakaroon po ng chaos. Wala nang harmony. There's no harmonious. There's no harmonious movement. Wala na pong harmony. Ano na nangyayari? Nagkakaroon na po ng gap. And that, Apostle Paul says, division. Nagkakaroon ng division. Kasi, you know, when you are living in harmony, it's like you are in a line na isang linya lang kayo. Pero pag nagkaroon po ng division, nagkaroon po ng hindi pagkakaunawaan, understanding, respecting differences, magkakaroon po yan, mapuputol yan, magkakaroon ng gap. And that gap, we call it division. Ang matindi nito, mga kapatid, yung division, nakanganak. Nakakakuha po ng simpati sa iba. Ako na yan, kasi ganyan, ganyan, ganyan. You know, mga kapatid, sa Bible po, no, ayaw na ayaw ng Panginoon yung mga ganito eh. Yung bumubuo ka ng sarili mong grupo. Do you remember when Moses and the rest of the Israelite, no, they were traveling, naglalakbay sila doon sa wilderness, no, for 40 years. And bago po mag 40 years, di ba habang naglalakbay sila, panay ang reklamo nila, samantalang nung una, magkakaisa sila na lumabas ng Egypt. And they are happy. Nang sinabi na nung Pero, sige na, lumakad na kayo. Iisa ang kanilang puso. Pero along the way, they don't understand ano yung ginagawa ni Moses, ni Aaron. No, eventually, 'di ba, gumawa sila ng yung mga ibang Israelita, gumawa sila ng sarili nilang grupo, 'di ba? Yung isa nagalit kasi habang buhay na lang ba tayong ganito? Mauuhaw tayo dito sa gitna ng ilang. Ano mangyayari? So ito naman kinausap yung isang kasama, ito tong kasama sa mama. Kinausap yung isa hanggang sa dumami sila. At itong division na ito ay kinamumuhian ng Diyos. Now, if you read Numbers, book of Numbers, you will see how many times Moses called by God. Ilang beses tinawag si Moses ng Diyos, ni Yahweh. Kinakausap siya. Yung mga kasama mo, hanggang kailan sila magre-reklamo. That's why in that part, because they build a division, parang katulad ng sinasabi ko nga kanina, if you read 1 Corinthians chapter 1 verse 12, ang sabi nila, ako ay kay Apollos, ako ay kay Pablo, ako ay kay Kristo. Nagkaroon ng kanya-kanya.
At ayaw ng Panginoon yun. Katulad ng mga Israelita habang sila'y naglalakbay. Nagkaroon ng kanya-kanya. Kaya ano ako, dito ako. Anong ginawa ng Panginoon? If you read Numbers chapter 14, 12, 12, 13, 14, and so on and so forth. If you read that chapter, no, makikita nyo dyan, sinabi ng Panginoon kay Moses. Even Moses itself, nadamay po siya. Nasabi niya, dahil sa inyong mga ginagawa, hindi kayo makararating sa lupang ipinangako ko sa inyong mga ninuno. That's why, mga kapatid, para ma-reach natin yung ating pong minimithi, we should we should maintain living in harmony, in understanding and respecting differences. Dapat nagkakaunawaan tayo. Amen. Diba? Kasi alam nyo, ang body of Christ is a family. Isang pamilya. That's why we should understand and respect. Kahit nga po sa loob ng pamilya, kahit nga po sabay-sabay na maiisa ang kultura sa loob ng tahanan, meron pa rin pong differences and we should respect it. Amen? Kailangan, we should understand. Now, take a look at this. In Galatians chapter 3, verse 27 to 29, to foster understanding and respect for differences, the Bible emphasizes unity. Ulitin ko po. To foster understanding and respect for differences, the Bible emphasizes unity in Christ. Pagkakaisa. So one of the key in living in harmony, no, is unity. Kaya ang sabi dito ni Apostol Pablo, sa aklat po ng Galatians chapter 3, beginning verse 27 up to 29, sabi niya, for as many of you as were baptized in Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek. There is neither slave nor free. There is neither male or female, for you are all one in Christ. And if you are Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. So walang pagkakaiba. Walang differences. So kaya nga dapat we should respect the differences para hindi natin makita ito. Okay, ito, katulad dito, sabi niya sa verse 28, there is neither Jew nor Greek, nor there is neither slaves nor free. There is neither male or female, for you are all one in Christ. So tandaan po natin mga kapatid, understanding and respecting difficulties or differences is one of the main factor to live in harmony. No? Kailangan pumunuan natin kasi nga pag lagi po natin itong na ilalagay sa puso natin, para kay Paputol sinabi sa verse 28 na wala nang Griego, wala nang Hudyo, no? Wala nang alipin, wala nang malaya. Wala nang babae, wala nang lalaki. Sapagkat tayong lahat ay pinag-isa na kay Kristo Jesus. Amen po ba? Amen? Now, lahat po tayo iisa kay Lord. Lahat po tayo iisa sa Panginoon. Kahit na may nakikita kang differences, okay lang yan, kapatid. Bakit? Kasi yan ay kasama din natin sa body of Christ. Kaya alam niyo kapag ganito po ang environment sa loob po ng church, na kahit po may mga differences, we are always understanding and respecting those differences. Nakita niyo, grabe po, no? Yung buhay po ng isang iglesia, very harmonious. Very harmonious po. Kaya makikita natin dito, kapatid, yung pong pangyayaring ito na sinasabi ni Apostol Pablo.
I appeal to you, my brethren. Sa panahon natin ngayon, God is appealing for us to live in harmony, to understand and respect those differences of your brethren in church, of your neighbor, of all the people na minamahal mo, na kinakailangan mong mahalin, according to St. Peter in 1 Peter chapter 2 verse 17. You honor all the people. And kasama sa honoring all the people is understanding, respecting differences. May kanya-kanya po tayong kinalakihan. Pero dapat iisa lang ang adhikain natin. At lagi nating mailalagay sa mindset natin. As Pastor Dong says, in last meeting we have, yung mindset natin, dapat na mindset natin, na tayo pong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. Amen? Yun ang maging mindset natin. Para hindi natin nakikita yung differences. Hindi yung nauunawaan natin, na nire-respeto natin. Kasi may kanya-kanya po talaga tayong pamumuhay, may kanya-kanya po tayong galaw, may kanya-kanya po tayong kultura. O sabi nga, may kanya-kanya rin naman tayong palatuntunan sa buhay natin. Pero there is only one thing. We should understand, and yan po yung dapat na nagiging mindset natin. We are all one in Christ Jesus. At ang sabi dito ni Apostol Pablo, na kapag ikaw ay na kay Kristo, ngayon, ikaw ay lahi ni Abraham. At ikaw ay tagapagmana ayon sa pangako. So if you are saying, okay, kahit may nakikita kang differences, kahit na may nakikita kang you respect it, and okay, nauunawaan ko kung bakit ganyan siya. Anyway, we are all one in Christ. Kapag ka ganun ang mindset mo, sabi nga ganun, no, then you are Abraham's seeds. You are Abraham's seed. And here, according to the promise, tagapagmana ka. See? Kapag ka ganun ang mindset mo, you live in harmony together with your brethren, wow. Sabi doon, and you are Abraham's seed. And here, tagapagmana according to the promise, ayon sa pangako. Amen? So ito po yung dapat nating maunawaan. To live in harmony, understanding and respecting differences. Thirdly, to live in harmony, sabi doon, binanggit po dito, and working together toward common goal. So number 3, working together toward common goal. Okay? So kayo ay gumagawa na magkasama sa iisang adhikain. Alam niyo, pag ganun po ang ginagawa natin, we are living a harmonious life. Living in harmony. At ito po, isa po ito sa sinasabi po ng Biblia, ng banal na kasulatan, na para tayo makapamuhay ng harmonious according to the Word of God, we should work together toward common goal. Ano ba yung common goal natin? In our church, Jesus be lifted up, our common goal is to lift up the name of our Lord Jesus. Now, tanungin ko po kayo, pag meron bang division, may pagkakanya-kanya, may mga pagmamataas o pag hindi pagkilala o hindi pag-unawa, hindi pagrespeto sa mga differences at may pagkakanya-kanya, do you think the name of our Lord Jesus Christ is lifting up in that kind of scenario? No. Ang nangyayari doon, kahit sabi mo nagkakagulo, nagkakaroon ng kanya-kanya, yung mga bida po doon sa nangyayaring yun, mga kapatid,
Hindi po sila ang tinatamaan. Ang tinatamaan po doon, ang ating Panginoong Yesus. Even outside, sa loob po ng church, you're in the community. Dapat ang iniisip mo, yung pong mindset mo, you're working together toward your common goal. Ano ba yung common goal natin is to lift up the name of our Lord Jesus Christ. So when you are outside, you're in a community, you're in your workplace, dapat po nakikita yung Christ-like living. Yung Christ-likeness sa atin. Kasi lagi po mangyayari yan eh. Pag kahit po magkakalayo-layo tayo, pwede po tayong magtrabaho, pwede po tayong kumilos, gumalaw toward a common goal. In our church, kaya nga po Jesus believed up, we should lift the name of our Lord Jesus Christ. Paano natin bubuhatin? Paano natin dadalhin ang pangalan ng Panginoong Yesus? Kung tayo mismo ay nagkakanya-kanya. Working together towards common goal. Isang adhikain natin. Amen? Kahit anong ministry meron ka. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo in Colossians chapter 3, di ba? Ano man ang iyong ginagawa? Ano man ang iyong iniisip? Ano man ang iyong tinatrabaho? Do it all for the glory of God. At yun ang dapat maging isa sa mga common goal natin. Na kahit na wala nakakita, kahit na nag-iisa ka, kahit na malayo ka sa mga kasama mo. Dapat gano'n na maging mindset natin. Amen? Today, tingnan niyo po sabi ni Apostol Pablo. In Philippians chapter 2, beginning verse 2 to 4, sabi niya, fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being one of accord, one of mind. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lawlessness of mind, let each esteem others better than itself. Let each of you out not only for his own interests, but also for the interests of others, the humbled, exalted Christ. Amen? So sabi ni Apostol Pablo, magkaroon kayo ng iisang isipan, iisang adhikain, iisang pag-ibig, iisang galaw. Masabing ganun, pag gumagawa ka, huwag mong isipin ito para sa'yo lang. Kasi, for example, mga kapatid, nasa loob kayo ng church, okay? Kahit na anong ministry ka, even you're in music, no? Especially in worship team, di ba? Yung iba, wala naman sa jiblo nun. Yung tumutugtog ka lang just for the sake na makita ka ng mga tao. Amen? Ginagawa mo ito dahil gusto mo mapansin ka nila. Kaya nga sabi niya, let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others, the humbled and exalted Christ. So gusto ng Panginoon ganun. That's why mga kapatid, living in harmony, to live in harmony in biblical perspective, working together toward a common goal. Our common goal, siyempre sa church natin, ang goal natin is to lift up the name of our Lord Jesus Christ. But do not forget what is the common goal of the body of Christ. Ano po yung common goal ng body of Christ? In Matthew chapter 19, wala na po dyan, no? Ini-remind lang sa akin ng Lord. In Matthew chapter 19, verse 19 to 20, sabi ng Panginoon, go ye and preach the gospel to all nations and make them as my disciple. Teach them to obey. Turuan silang sumunod.
Ang sabi pa nga doon, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Teach them to obey. Turuan silang sumunod sa mga tinuro ng Panginoon upang ang kanilang buhay ay maging maayon sa Diyos. And that is the common goal of the Lord, of the body of Christ. Amen? So to live in harmony, number 3, working together toward common goal. So napaka-importante po ito mga kapatid, na ito po para makapamuhay tayo ng harmonious in the church. Ba? Alam nyo mga kapatid, pag pinag-aralan nyo po yung iglesia ng Corinto, pag-aralan nyo po, no, I want you to challenge with this. Basahin nyo po yung Corinto. 1 Corinthians and 2 Corinthians. Ano po yung lifestyle, ano po yung pamumuhay ng iglesia doon? Bakit nagkaroon ng 2 Corinthians? Yan. Bakit nagkaroon ng 2 Corinthians? Bakit parang bumalik si Apostol Pablo? Dahil po dito sa sinasabi niya. Dahil nagkakaroon ng pagkakanya-kanya. At yun ang ayaw ng Panginoon. Ayaw ng Diyos na tayo po'y magkaroon ng pagkakanya-kanya. Kaya nga po ang apela po ni Apostol Pablo, sabi niya, no, mamuhay tayo. I plead with you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ. And today, mga kapatid, God is pleading for us, to us, sa ating lahat, nakikiusap ang Diyos. We should live in harmony. How? How to live in harmony? We should build a relationship. Create a peaceful and positive relationship. Ilan po kailangan? Secondly, understanding and respecting differences. And lastly, to live in harmony, let's work together toward common goal. Magsama-sama tayo sa iisang adhikain na maitaas ang pangalan ng Panginoong Hesus. Magawa natin yung Great Commission. Diba, ang sabi gano'n ng Mark chapter 16, no? Go ye in all nation, proclaim the gospel of the kingdom. Anong ibig sabihin? Kapatid, hindi ka lang basta sa church. Hindi ka lang basta umaattend. Kailangan mong i-proclaim ang gospel of the kingdom outside the church, sa labas po ng church. Dahil nasa loob ng church, nakarinig na po yan eh. Kilala niya na si Jesus. God wants us to live in harmony. Let's do this. Let's do this for the glory of God. Malapit nang bumalik ang ating Panginoong Hesus. Gawin natin yung karapat-dapat para sa ating Panginoon. Amen? Kung ikaw, kapatid, ay nahihirapan how to live in harmony, now you know, now you have heard the perspective, the biblical ways on how to live in harmony. Gawin mo na ito. Huwag mo nang pagpaliban pa. Trabahuin mo ito. Gawin mo ito para sa ikauunlad ng iglesia ng ating Panginoon. Amen po ba? Gawin na natin ito. Nagkukumahog lang ang kaaway, kaya magkumahog na rin tayong sabay-sabay. Let's work together with common goal. Listen na natin. Understand the differences and respect each other. Amen? Now, are you ready to do this? Ready na ba tayo? Gawin natin ang mga bagay na ito. If you are ready, I want you to understand that tonight, God will work to you. Let's bow our head. Father, in the name of Jesus, thank you for your word tonight. We have heard, O God,
that your word, your biblical perspective, O God, how to live in harmony. Thank you, Lord, that you have told us, O God, tonight, that we should create a peaceful and positive, Lord, surrounding positive community, Lord, and positive ambience wherever we are. Turuan mo kami, Panginoon, o Diyos, sa mga bagay na dapat namin gawin, Lord. And for we, O God, work together for the common goal, and that is to lift up your name, to reach all those, Lord, na nawawala, at patuloy pa namin gawin ito para sa iyo lamang, Panginoon. Lord, we trust everything unto you, God. And I pray, O Lord, na sa aking mga kapatid, Panginoon, sa gabi ito, na nahihirapan, O Lord, to do these things, O God, to live in harmony. Continue to touch their heart, O God, and to speak to them, O God. Thank you, Father God, Lord, and trust everything unto you, God. That this word, O God, ay hindi mawawala ng halaga, kundi patuloy ito, Diyos, na magkakaroon ng ningning sa puso ng bawat isa. Salamat po, Panginoon. Abutin mo kami, O Diyos, sa lahat ng ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Maraming salamat po, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada, ng Jesus Believed Up, Alaminos, Pangasinan. At ako po ay bumabati sa inyo ng magandang gabi. Naway pagpalain tayo ng Panginoon at patuloy tayong mamuhay ayon sa kalooban niya. Let's live in harmony so that matouch natin ang puso ng Panginoon at maparangalan siya sa buhay natin. Thank you very much. God bless us all and good evening to all.